Welcome to my channel. For today's video, gagawa kami ng mango tapioca. Kasama ko pala ang aking kapatid ulit, si Mary Ann. Nakid na. Kick. Ang mixture po muna namin ng mga dairy products. First is the Nestle cream. The all-purpose cream. Next to that is Evaporated milk. Ako maghahalo. I-mix lang po natin sila. Then, once na-mix na po natin siya na maayos, inalagay na po natin ng condensed. Yan. Ngayon po, isama na natin ang condensed.
naman natin yung tapioca. Small tapioca. Yan. Walay-walay na. Medyo haluin lang natin siya na maayos kasi nagdikit na yung tapioca. Para lang maganda yung mixture niya. Okay. Next, yung gulaman naman po. Lalagyan po natin siya ng blended mango. Lalagyan po natin ito ng Lagyan mo na lang ng subtitled. Subtitled medyo Korean na kasi yung sinasama. Anong lasa niyan? mango. Akala ko ang gagawin is shake. Nasa isip ko kasi ganyan, drink siya. Kaya pala puro Dessert. ginagawa niyo. Hahaluan na ng Bali, dalawang Slice mango po yung mango. ginawa namin. Isang blend mango at isang chopped mango. Yung slice. Slice or chopped mango. Bali po kasi yung blended mango for flavorings lang po siya. Kasi dapat ang bibili na gelatin is yung mango flavor. Pero dahil wala kami nakita, Unflavored yung ginamit. unflavored yung ginamit namin. Lagyan natin ng konting vanilla. Eklabo. Ito siya. Vanilla. Konti lang. Tawag ito. Mixer. Ano ba tawag kasi ginagawa natin? Yan. Chan-charan! Ipalit natin. Tapos na siya. Ito na po ang fish. Tikman ko muna. Fish pala. Tamis? Wala. Kulang. Ha? Hello guys, and now we're done with our Tapioca. with our mango Tapioca. tapioca. And here's the finished product. So, nandito na lang muna yung aking vlog. Thank you for watching. Bye.